2,000 years Hello, later. what's up mga kabingka? In 4 days video mga kabingka, atuon mga kabingka, katong pinakasikat nga tako, no? Diri sa syudad sa Davao mga kabingka. Putik-tik na tako ni mga kabingka, Filipino style. Kumbaga, kay Natsley Outlet ri ang Taco Boy mga kabingka. Kung sa atong ginahulat, let's sa mga kabingka na natakaroon diri sa atong excited atong feature mga kabingka kuboy mga kabingka ato ning tilawan ang tako mga kabingka. Pero actually mga kabingka isang wa mo nangutan na tilawan na nako ni, okay? Pero karon di ako ning content kung worth it ba ilang pagkaon o dili mga kabingka. So mag-order na ta mga kabingka. Let's go. Dito ato ning sudan. Wala na sa laing variety mga kabingka. So fried taco ra daw mga kabings, no? Fried taco mga kabingka. So ato ning kung kamo nakabalo na kung say panglasa sa fried taco mga kabingka. Lamig gid siya mga kabingka, Pilipino. Kung yung kibo ni mga kabingka. Pwede na. Saka na to ni Kwan. Isa po. Night cheese. Ulod siya mga kabingka. Gusto na ko itong isa kong dala niya klaseng na taco pero naulang ko sila eh. Ito na yan over 10 panalo ito na yung parehas ang soft drink eh wala may kape so soft drinks pero ang pinakalami yung pares ano kape dyan okay basta alright. Tip na kay Pilipino nga taco gini mga kapitsa. Di gito kung Mexican kani Pilipino gini, di ba? Sikat kini na ano sa mga mall o sa asa no. Sa mga kapantian, sa mental, basta sikat ni sa mall din siya una ni sikat bago ni sa mga outside the mall mga kabins. Ito tayo. Enjoy yung mga baby. Ay! So, tensya ng mga kabingka no, naagay.
Sa wheel. Nga dito, kami binigyan yung ketchup. So, right mga kabingka, see you next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Margin na plays yung video. Papushka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.